You know, CV650. So ayan, pauwi na tayo mga ka-take care. Let's go. So mag-jingle bells tayo dito sa may Centrum Advance. Puno na yung SD card ko mga ka-take care. Nasaan na yun? Ayun si Master Boom. Nasarap natin. Ayan, thank God. Naayos na yung motor nila Idol from Malasaki. At ito, nasarap ng pakiramdam na makatulong kami ni Master Boom. God is good talaga. God is good. So pauwi na kami. At magji-jingle bells lang kami dito sa may Centrum. So shout out po sa lahat ng taga San Nicolas, Pangasinan. Jingle bells muna tayo mga ka-take care. Dahil parang puputok na. Alright, Master Boom. God is good. Yeah. Okay, Manny Popcorn. Diretso uwi na tayo mga Manny Popcorn. At hindi pa rin talaga tumitigil ang pagdagsa ng mga motorista, riders papuntang Maliko. At kami naman ni Master Boom na ipauwi na dahil nagugutom na kami. Ayan, makukuhanan natin yung napakagandang sentro ng bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Kahit hindi natin nakuhanan nung Christmas lightings nila, at least madadaanan natin ngayon. Ayun, thank you kay Master Boom. Nakakasama natin nag-ride sa araw na ito. Masaya dahil may mga nakilala tayo, mga bagong kaibigan. Shout out po sa inyong lahat, sa mga nakasama po sa ating vlog. Maraming salamat po for following, you know. So nandito na tayo sa may tapat ng munisipyo ng San Nicolas. At madadaanan natin itong napakagandang munisipyo ng San Nicolas. Ayun oh, grabe oh. Let's go. Picture tanong. Sige na, sige. So yan. Nang?
Ako lang ang one. Sumara mo na dyan eh. Alright, let's go mga ka-take care boom. Ikot tayo saglit dito sa may San Nicolas downtown. Ganda oh. Ayan oh. Playground. Ikot tayo mga ka-take care boom. Dito sa palengke ng Nang? Not outlet, sarado magtanong. Ay, sarado nang? One way po, one way. Agi ko tagar nang? Ay, konti ka, magandang natin. One nang? Alright, ikot kami mga ka-take care. Nandito tayo ngayon sa may palengke ng San Nicolas, Pangasinan. So iikot kami doon mga ka-take care, yun o, sa may kanto. Ayun, nauna na si Master Boom. Busy ngayon ang palengke ng San Nicolas mga ka-take care. Sana ayos yung audio niya para masaya. Dito tayo sa likod ng San Nicolas Public Market. Let's go. Ayan oh. Napapasyal tayo dito sa palengke ng San Nicolas mga ka-take care. Ayos. Ang saya. Shout out po sa lahat ng taga San Nicolas, Pangasinan. Kaso hindi natin nadaanan yung umbrella. Dito tayo sa may ganda nung kan talaga oh. Mga decorations dito sa harap ng munisipyo. Tapos yan yung mga ang daming payong mga ka-take care sa taas. Ayun oh. Okay, let's go na. Shout out kila Madam. Let's go. Yeah. Thank you San Nicolas. Shout out sa mga riders na papunta pa lang sa
Maliko. Magandang umaga po sa inyong lahat. At mag-iingat po kayo sa inyong biyahe. At kami naman ni Master Boom ay pauwi na sa aming planeta. Nakakondisyon si Shadow talaga. Nakakondisyon. Ang problema nga lang sa may part ng Maliko sa taas, wala talagang signal. Pero salamat kila ma'am na nagpa-connect sa atin ng wifi. Free connection yung wifi nila, mga ka-take care, ha. Tinanong ko yung password nila, tapos sabi ni Ading, yung maganda, sabi niya free wifi po, i-connect na lang. Okay, let's go. Ang saya, mga ka-take care. Bumabanat si Master Boom, bumabanat. Habulin natin si Master Boom. Kumusta kayo, mga kaibigan? Ito nga pala si Mr. Pong. Ang saya-saya ng araw na ito dahil nagkaroon tayo ng maraming kaibigan sa Maliko, San Nicolas. Aabot kaya itong recording natin hanggang sa amin? So check natin, mga ka-take care. At dadaan naman tayo ngayon dito sa may sentro ng Tayug, Pangasinan, na kung saan makikita natin sa ating harapan medyo nagbi-build up na ang traffic.
Naghahanap si Master yata ng Lotto outlet. Masok siya sa kanang bahagi. At tayo ay magpapakanang bahagi rin. Ayan, napasyal tayo uli dito sa, napasyal din tayo dito sa may Tayog. Ang daming paputok, oh. Ayun, oh. Ayun lang din tayo makakapasyal dito. Naghahanap si Master ng tatayaan. Ayun, oh. Lotto outlet, mga ka-taker, oh. Wala akong guide. So yun, nakahanap si Master Boom ng Lotto outlet. At magtataya rin tayo dito saglit. Baka tayo ay swertehin, mga ka-taker boom. Dangkal. Kunin na natin yung jackpot niya. Yan, opo. Magtataya tayo ng Lotto. Ano ba ang pwede nating tayahan dito, mga ka-taker boom? Na tumataginting na. Hindi ko makita yung jackpot. Ay, nadipagkita ng price tanong. Ay, ito pala yung mga prices, mga ka-taker. So 15, 48, 645, sir. Lucky pick 645. Lucky pick. Sige, dalawang box. So 645, mga ka-taker, yung tinayan natin. Nandito tayo ngayon sa may napakagandang bayan ng Tayog. Ayan, nagpipirma na si Master Boom. Baka sakaling swertein na tayo. Maras man tayo sa love life. Kung swertein tayo sa Lotto, okay na yun. Thank you po. Ayan, nagtataya na si Master Boom. Binali-bali na namin yung mga sayote, no? Baling-bali yung sayote, oh. Para lang kumasya sa plastic. Ayos, good luck. Good luck sa atin, Master Boom. Let's go. Let's go. Sana swertein na tayo. One way ito, mga ka-taker, one way. One way, one way. Sunny light. Nung 2022, nung pumunta kami ng Malico, mga ka-taker, nag-Viacon kami San Nicolas Natividad. So mas napalayo yung biyahe namin. Mas malapit kasi dito sa may Santa Maria.